Humingi ka ba? Ako po ba? Hindi, yung map. Ah, okay. Sira ulo ka talaga! Ikaw yung tinatawag ko! Bakit po? Pumunta ka doon kina Maring Clara. Kunin mo yung dining table na ibibigay niya sa akin. Dining table? Saan niyo po ilalagay? Sa kwarto ni Mama. Tanga, di sa dining room. Dining table nga eh. Bobo ka talaga no? Paano po yun? Hindi nakasya dun sa dining room ang isa pang table. Anong isa pang table? Tanga! Siyempre, tatanggalin mo yung luma at itatapon mo! Pero yung mesa na yun, ginawa ni Papa yun. Siya ang nag-ukit at nagdisenyo nun. O ano ngayon? Bakit niyo po itatapon? Ano bang pakialam mo? Bahay ko to kaya ako ang magdedesisyon kung ano ang gagawin. Ipapasok ko na lang po sa kwarto ko yung mesa. Wala akong pake kahit kainin mo pa yon. Basta tanggalin mo na yun doon at ipapalit yung pinapakuha ko sa'yo. May naarkila na po bang sasakyan? Para saan? Natural, para ipanghakot dun sa mesa. Aba, ang arte. Ang lapit-lapit lang ng bahay ni Maring Clara, naghahanap ka pa ng sasakyan. Chang, 3 kanto po ang layo nila dito sa atin. Wala akong pakialam, basta hakutin mo yung mesa kasama yung 6 na silya. Kung ako sa'yo, bilisan mo na. Kasi isang late mo pa sa opisina. Isasuggest ko sa board na sisantehin ka na. Sandali. Saan ka pupunta? Tapusin mo muna yung pagmamap mo ng buong bahay bago mo kunin yung mesa. Chang, pagbalik ko na lang po. Baka naman gusto mong wala ka ng balikan. Kilos, alipin! Anak, kamusta ang promotion mo? Inaayos pa, Ma. Pero isang malaking check na yun. That's my boy! Chang, tapos na po ako. Paano ka nag-map? Sinaulo ka ba? Ang laki nitong bahay, natapos mo na agad. Kanina pa po ako madaling araw nagmamap. Pues, ulitin mo! Dear Love, ako po si Mikey. 18 years old nung mangyari tong kwento ko. Kasama ko sa bahay ang malupit kong madrasta na si Chang Berta at anak niya na si Abet na kasama ko din sa trabaho. Kaso, siya may posisyon. Hindi na ikasal si Chang Berta kay Papa kasi nawala siya ng maaga. Mula nun, sila na ang nag-take over sa bahay namin. Hindi ako makaalis kasi ayaw kong iwan yung pinaghirapan ni Papa. Ang problema, isinangla ni Chang Berta ang bahay para daw sa pagpapagamot ni Papa noon na nakamatay naman niya. Ay! Nakakatawa yung nagmamap ka sa bahay tapos dito nagmamap ka pa rin. Kung ako sa'yo, hihilingin ko na lang na magkaroon ng kapangyarihan yung map mo para matulungan ka naman. May kapangyarihan naman tong map ko ah. Sira ulo. O anong kapangyarihan yan? Kaya nitong linisin ang pagmumukha ng mayayabang. Hoy! Ako ba sinasabihan mong mayabang, ha? Sa'yo galing yan. Wala akong sinasabi. Ikaw talagang... Abet, may CCTV. Baka makita nila kung gaano ka kasama. Hoy, Abnoy! Pasalamat ka, may CCTV. Kundi, duguan na yung nguso mo. Nako, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo ng hindi maganda ha. Kasi may mic yung CCTV. Ha? Pinagtitripan mo ba ako? Wala namang mic yung CCTV na yan. Pero kitang-kita sa action mo na galit ka. Pasalamat ka talaga. Nako, namumuro ka na sa akin. Uy, nababasa yung bibig mo. Meron kayang tinatawag na lip reader. Kaya nilang basahin yung bibig mo kahit walang sound. Di ako tanga tulad mo, no? Ay nako, di bale. Yung ginawa ko sa'yo kanina, pahiyang-pahiya ka naman nung sabihin ko na hindi ka naliligo. Kaya iniiwasan ka nila ngayon. Una, hindi totoong hindi ako naliligo. Pangalawa, kung totoo mang hindi ako naliligo, at least ako, iniiwasan lang dahil sa amoy. Yung iba dyan, iniiwasan dahil sa sama ng ugali. Ako bang sinasabi mo? Oh, ikaw na naman yung umamin yan. Wala akong sinasabi. Manda ka mamaya sa amin ni Mama pagdating sa bahay. Makakarating sa kanya yung mga kabulastugan mo rito. Ganyan ka naman eh. Sumbongero ka. Hindi makatayo sa sariling paa. Walang sariling desisyon. Namumuro ka na talaga. Good morning, boss! Good morning, boss? Wala naman si boss ah. Lakas mo talaga nasa na si Mikey? Hayop na yun. Manda siya sa akin mamaya.
Ganon si Abet sa akin sa opisina. Malakas ang loob kasi padrino niya yung isa sa board member na dahilan ng pagpasok at posisyon niya ron. Lahat ng sabihin ni Abet paniniwalaan pero di ako nawawalan ng pag-asa. Tiniis ko muna ang mga pangalipusta niya. Tulad nung may araw na nagpabili siya sa akin ng kape sa labas. 5 kape pero isa-isa niya pinabili kaya nakailang balik ako sa tindahan. Hello, Po? Bakit po? ako si Rene. Ito ang calling card ko. Isa akong talent scout/manager. Ako po si Mikey, janitor/utusan. Nakakatuwa ka naman. Bakit po? Wala, parang ang gaan mo kausap. Bakit po pala? You mean, bakit kita nilapitan? Yes po. Well, kanina pa ako dyan sa coffee shop. Unang dating mo palang napansin na kita. Nung umalis ka, akala ko na-miss ko na yung chance para magpakilala sa iyo. Kaso, nailang ako kasi parang galit ka. Pero ilang beses kang pabalik-balik kaya naisip ko na parang hindi ka naman galit kasi parang habang bumabalik ka, ngumingiti-ngiti ka na eh. Yun po ba? May tripper po kasi sa opisina namin. Isa-isa niyang pinabili yung kape. Gusto niya akong busitin pero hindi ko po ibibigay sa kanya yun. Kaya kada abot ko sa kanya ng kape at kada utos niya, ipinapakita ko sa kanya na masaya ako para siya yung maging malungkot. Reverse psychology ba? Alam mo, magaling kang magsalita. Ay, sorry po. Pangit po ba yung sinasabi ko? Hindi. Hindi ko na nga naiisip yung sense nung sinasabi mo eh. Napabilib mo ako kung paano mo ito sinasabi. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, ha? Gusto sana kitang kunin at i-train para isali sa mga male pageant. Uso ngayon yun. Hindi na lang puro babae ang may pageant, pati lalaki na rin. Naku, mahiyain po ako. Mahiyain ka pa niyan, ha? Ang lakas nga ng dating mo. Marunong kang makiharap at makipag-usap. Kaya konti na lang ang ituturo ko, perfect na. Hindi ko po alam eh. May kailangan ba akong kausapin? Teka, minor ka ba? Sana hindi kasi yung uniforme mo pang janitor, hindi naman pwede yung hard labor sa isang menor de edad. 18 na po ako, kaya tinanggap nila ako sa trabaho. Pasok na pasok ang age mo. Tapos, mukha ka pang bata. Alam mo yon, baby face? Paayusan lang kita. Ewan ko kung hindi sila mahulog sa kinauupuan nila. O ano? Hindi ko pa rin po alam eh. Naiintindihan kita. Pero ano bang pumipigil sa'yo? Kung confidence lang din, parang hindi mo naman problema yon. Natatakot po kasi ako. Natatakot na ano? Mag-trunks? Ay hindi po. Wala naman po akong problema sa balat ko kaya kaya ko naman yun. O yun naman pala eh. Anong kinatatakot mo? Tuturuan naman kitang lumakad. Takot po kasi ako sa question and answer. Siyempre, hindi po mawawala yun. Oo, laging kasama ang question and answer kasi kailangan yun. Ikaw ba sa tingin mo, bakit kailangan may question and answer sa isang pageant? Hindi po ako sigurado kung tama iniisip ko pero para sa akin po, ang question and answer ang bubuo sa pagiging karapat-dapat ng isang contestant na makuha ang titulo. Kung ang pananamit, ang pagsuot ng trunks at paglalakad ay package ng pang-judge ng looks, ang question and answer naman po ang mag-judge ng intelligence ng tao kahit nasa ilalim siya ng pressure. Wow, perfect! Nagulat naman po ako sa inyo. Yung sagot mo kasi, yun pa lang parang sinabi mo ng ikaw na dapat ang title holder. Nasagot mo ang tanong ko ng ganun-ganun lang. At ang sagot mo ay punong-puno ng sense, ng puso at talino. Kaya please, magpamanage ka na sa akin. You've got the looks and the brain. Let's make lots of money. May pera po ba sa pageant? Oo anak, bukod sa winning prize mo, magdadatingan pa ang opportunities and projects. Kaya kung sasamahan mo pa ng sipag, konting kandirit mo lang, mayaman ka na. Pag-isipan ko po. Di mawala sa isip ko yung offer pero nag-aalangan ako. Natauhan lang ako nang bulyawan ako ni Abet kasi ang tagal ko raw. Yun ang nagtulak sa akin na subukan ng alok ni Sir Rene. Tinawagan ko siya nung gabi. Kinabukasan, pagtapos ng trabaho, nagsimula na akong mag-training.
Dahil gabi na ako nakakauwi, may bago na namang bala sa akin ng mag-ina. Kesyo, hindi ko raw nagagawa ng maayos ang trabaho ko sa bahay. Okay, let's have a break muna, Mikey. Oh, kumain ka dyan. Salamat, Sir Rene. Ano ba? Huwag mo na nga akong tawaging Sir Rene. Ma'am Rene? Wait, hindi bagay sa akin. Tawagin mo akong Marne. Marne? Bakit po Marne? Marne, short for Mama Rene. Kaso may Mama Rene na. Kaya Marne na lang ako. Okay. Marne. Beautiful. Oh, kain ka na. Salamat po ha. Saan na naman? Walang katapusang pasalamat ba yan? Kasi gumagastos kayo sa akin. Pati pagkain ko, sagot nyo pa. Nako, natural lang yun. Dapat busog ka lagi para maganda ang katawan, ang kutis at pag-iisip mo kahit napapagod ka. Tsaka isipin na lang natin na investment ito. Ang tanging hiling ko lang ay galingan mo lagi. Pangako po yan, Marne. Lahat ng turo nyo nasa puso at isip ko. Oh, loko! Huli kayo! Sinasabi ko na nga ba eh. Ano ma? Naniniwala ka na sa akin? Oo, anak. Ayan o, kitang-kita ng dalawang mata ko. Ay, teka, sino kayo? Bakit kayo nandito sa studio ko? Tsaka anong huli ang sinasabi nyo? Pulis ka ba? Marne, madrasta ko po at anak niya. Ah, sila ba yung kinukwento mo? Kaya pala mas mukhang kriminal kaysa mukhang pulis. Sinong kriminal? Si kuya na nakatambay dun sa labas. Siyempre kayo. Mao, mukha ka raw kriminal. Hoy, pedopilya ka? Tigilan mo ako, ha? Excuse me? Sinong pedophilia? Eh mas mukha ka nga kumakain ng buhay na bata, swang ka? Bakit ba kayo nandito, Chang Berta? Para idibanda yung bakang yan. Ano, ginojowa ka niyan? Mga baboy? Alam mo, buti na lang may pinag-aralan ako. At hindi ako pumapatol sa geologs na katulad mo. Lumayas nga kayo rito! Chang Berta, hindi ko naman akalain na ganyan na pala talaga kadumi yung utak nyo. Tinutulungan lang ako ni Marne para sa mga pangarap ko. Pangarap? Hoy, kailan ka pa nagkaroon ng pangarap? Umuwi ka na sa bahay ngayon din at mag-map ka na lang. Doon ka mangarap sa harap ng map. Hindi na ako magpapaalipin sa inyo. Aba, yung mayabang! Oh, sino yung pinagmamalaki mo? Yang baklang yan? Oo, itong baklang ito. O ano, mabuti na yung baklang tao kesa sa babaeng hayop. Mas hayop ka! Ikaw ang manda ka sa Tama na, Chang! Walang niya ka? Bakit mo naman tinulak si Mama? Hindi ko siya tinulak. Hinarangan ko lang siya. Kung ano mang iniisip ng madudumin yung utak, nagkakamali kayo. Marangal na tao si Marne. Wala din kayong karapatan na pigilan ako sa gusto ko. Nasa tamang edad na ako at may sarili akong utak. Pwes, huwag ka nang uuwi ng bahay. Bukas, kunin mo na sa basurahan yung mga gamit mo. Ayoko na makita yung pagmumukha mo sa pamamahay ko! Bahay ng papa ko yun! Nakasangla ang lupang yon at kulang-kulang 2 taon na lang, mareremata na yon! Kaya good luck sa'yo! Mamamatay ka sa gutom, wala kang utang na loob! Tara na, Abet! Asahan mong wala ka ng trabaho bukas. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang pumasok. Dear love, pinalayas ako sa sarili naming bahay. Mabuti na lang at ginto talaga ang puso ni Marne. Pinatira niya ako sa isa sa mga apartment unit niya ng libre. Nilakad ni Abet na masisanti ako. Di nagtagal, isinali na ako ni Marne sa mga pageant. Mula maliliit hanggang malalaki. Natry ko na rin na ipadala sa ibang bansa. Dumating ang araw na nakakuha ko ng title. Kaya biglang ikot ang mundo naming dalawa. Si Marne pala nagawa na ang long overdue vacation niya abroad. Sila Chang Berta at Abet, wapakels ako sa kanila. Metro's #1 Love Radio. Basic!